Panglukat din ang isagot kanya nga sa kapada sa natang na po luwan. Bislak! Bislak! Nobiyok anong kaya ay ako nakaamang duro man sa ay nagdana kanayon na naiyabla dakil di pa makina macho guwapo ako nada karik na pa'y tayo pambanti kas ara-arya itirapi at nobiyok anong kaya ay ako nakaama duro man sa ay nagdana kanayon na naiyabla dakil di pa makina macho guwapo ako nada karik na pa'y tayo pambanti kas ara-arya itirapi anyan abis lang nagmayaten abis lang anyan abis lang nagdakilen abis lang anyan abis lang at nagdanay kumagat nagsakitin ti ablan tayo bislak ay maulawan try out Ni Ilocano. Nobiyok anong kaya ay ako nakaama Yes. no romansa ay nagdaya kanayon na naiyabla dakil di pa magina macho guwapo ako nada karik na pa'y tayo pambanti kas ara-arya itirapi anyan abis lang nagmayaten abis lang anyan abis lang nagdakilen abis lang anyan abis lang Tera. at nagdanay kumagat nagsakitin ti ablang dahil bislak ay maulawa anyan abis lang nagmayaten abis lang anyan abis lang nagdakilen abis lang anyan abis lang at nagdanay kumagat nagsakitin ti ablang dahil bislak ay maulawa nagsakitin ti ablang dahil bislak nakagangganas Saksyan na.